Sumagot ka. Anong kailangan mo sa loob ng katawan ng tao nito? Ano ang kailangan mo sa bata na yan? Tinatanong kita, anong kailangan mo sa tao na yan? Bakit ka nasa loob ng espiritu niya? Aalis ka sa loob ng katawan niyan. Sagutin mo yung tanong kung lalayas ka sa pag-aaral ni Kristo. Ilang buwan ka nasa loob ng katawan niya? Ilang taon ka na nasa loob ng espiritu niya? Lalayas ka sa loob ng katawan niya, hindi? Lalayas ka? Wala, gagamit tayo ng spiritual dito. Dito papalagtan ito. Itaas lahat pagditig ng kuryente sa buong katawan niya. Kaya kasi itabi, dagdagan ng kuryente sa buong katawan niya. Idalo yung banal na tubig sa buong katawan upang hindi makatakas sa masamang espiritu nito. Amen. Ano? Lalayas ka sa mata niya, hindi? Lalayas ka sa katawan niya? Titigilan mo siya, hindi? Bakit ka pumapasok sa buhay ng tao? Anong karapatan mo pumasok sa pangalan ng Ama? Unang anak, lalayas ka sa katawan niya, hindi? Sige, bitaw mo siya. Kalasin yung nilagay mo sa kanya. Kakalasin mo, hindi? Gamitin mo yung kamay mo. Kakalasin mo, hindi? Tagalin mo. Sa pangalan ng Jesucristo. Sige. Tagalin mo. Huwag kang papahin niya, naintindihan mo? Pero bago ka bitawa, tanggalin mo lang. Tanggalin mo yung pagsisira ng ulo niya sa pananampalataya sa iyong Ama na si Kristo. Alalahanin mo na ng Panginoong mo rin si Kristo. Chad, lawag mo ito. Lumabas ka dyan. Pero bago ka lumabas, tanggalin mo muna yan. Tanggalin mo. Ngayon, wala kang ititira. Saan mo siya nakita? Sa loob ng bahay, sa labas ng bahay, sa kalsada. Saan mo siya nakita? Sa labas. Anong ginagawa niya sa labas ng araw na yun? Gabi, tanghali, gabi. Ay, gabi, umaga, tanghali. Doon mo siya nakita. Huwag ka malikot sa katawan niya, bububugin kita dyan. Sige, tanggal mo. Kung nakita mo siya sa trabaho, wala kang pakalam. Trabaho mo, dun, sa malayo. Ikita doon sa mundo mo. Tanggalin mo yan. Anong nilagay mo sa katawan niya? Pampano yan? Pampano ang nilagay mo sa katawan niya? Bakit? Sinisira mo yung mga medisina namin. Anong nilagay mo sa katawan niya? Sasagot ka o hindi? Anong nilagay mo sa katawan lupa niya? O Satanas, ano ba nilagay mo sa katawan niya? Para saan yung sakit? Para saan yung sakit? Sige, kalasin mo. Nahingit ka sa buhay na tao? Sige, tanggalin mo yun. Anong pangalan ng Diablo? Anong pangalan ng Diablo? Anong pangalan mo sa iyong lugar? Sa iyong panahon? Anong tawag sa iyo? May pangalan kayo. Anong pangalan mo? Alam may puta si Pano. Ayaw mo? Sige, kung ayaw mo, bigay. Tanggalin mo yan. Ora mismo, kakalas ka, ha? Pero kalasin mo muna yan. Si Pana kayo, milako ka ba yan? Kita mo, siya lang pumipiliti sa ating trabaho. Saan mo siya nakita sa trabaho? Gabi, tanghali, hapon. Umaga. Ba't ka galit? Gagalit ka sa akin? Huwag ka magalit sa akin, doon sa taas. Siya ang tumangko sa'yo, hindi ako. Ano ka naman dadang ko? Tao lang ako. Tumawag ako sa aking ama. Sabi ko sa kanya, Ama, mayroon kong anak nyo rito. Kung meron ba talaga sa mga espiritu rito dahil nalilitit po ng isang kapangyarihan na pinagulong nyo sa akin, pahintulutan mo kung taputin ito. Upang matigil na ang kabaliwan ng sin ni Satanas sa pag-aaari mo. Huwag ka nang pumalag pa. Hindi ka na makakapalag dahil nakatali ka na dyan. Itali siya magbitiko. Lagyan ng kagaya ng puso niya. Para hindi siya pumalag ng pumalag. Bilisan mo, tanggalin mo. Siguradong mawawala ng sakit niya. Sumagot ka. Siguradong mawawala ng sakit niya. Ngayon, sige kalas. Sabi mo sa akin pag wala na. Malaya kitang papakawalan pero babalik ka sa mundo mo. Hindi dito sa mundo namin. At sabi mo sa ama mo, pinabalik ka rito ni Kristo.
Bilis, ano? Meron pa wala na? Wala. Hanggang doon sa puso niya. Ayun. Kumanda ka, pababalikin kita. Naintindihan mo na? Opo. Huwag ka nang babalik dito, ha? Naintindihan mo na? Opo. Sa araw na ito, sinusunod kita at ibinabalik kita sa impyerno sa ngalan ng Ama, ng Anak, at Espiritu Santo. Masamang Espiritu! Lumabas ka sa pag-aari ni Kristo! Laya! Dito. Gising. Sabihin mo yung beses niya. Pwede mo siya tuloy. Ang tuloy. Out ng bade. Ba, malakas la rin. Pag di ka nakaano, Ngayon, ano pa ang malakas. mabigat magang. Mabaya lang. Alin magang, bursa mata. Very good. Ano pangalan mo? Kaya saan nanay mo? Ano pangalan niya? Yun, sino yun? Ngayon, ano tingin mo sa paligid mo? Malinaw malabo? Kanina? Ngayon, ganun mo kasama mo. Ano pinag-ibangan niya? Malakas? Hawakan mo tubig mo. Umaskat pa. Kabila. Wala? Tingin nga, pikit. Wala na. Para lang ako sumusumsit naman. Sabi siya, David siya ano, makakatakas. Tingnan natin. Naalala mo to kanina? Pag ito hindi ka na nasaktan at hindi na tuminit, wala na siya dyan sa katawan mo. Pikit. Focus. Ang gagawin ko tapos na. Amen. Babae, lalaki, espiritu, diablo, Okay. sana. Patay na. Wala na. Well, nabali ko, nabali niya yung posporo. Paalam ka na. Ano na? Sir, paalam ka na.